So ayan guys, tanggalin muna natin sa lalagyan. Wow, talim ah. Ang talim. Ang talim. So ayan guys, stack up yung ating milyahe. Hindi yan umiikot. And then yung speed indicator natin, hindi yan gumagana. Yun nga kasi sira yung ating speedometer cable. So yun, welcome back again guys sa aking channel. And for today's video, tuturuan ko kayo kung paano magpalit ng speedometer cable dito sa ating mga motorsiklo. And kung bago ka pa lang dito sa ating channel, pwede mo akong supportahan by clicking the subscribe and the bell notification. So what are you waiting for? Punta na tayo sa ating video tutorial. So yun guys, meron tayo ditong sirang speedometer cable ng motor. Ang motor ko po ay Wave Dash. So ito po yung nasira sa kanya. Bali yung kanya po parang pinaka metal cable sa loob, naputol po siya. And then after po nung nasira siya, ito po yung yung mga pwede nating pang replace kung wala po tayong makita na pang Honda Dash or kung ano pa yung motor nyo. Pakahirap kasi maghanap ng part niyan kung hindi ka bibili dun sa Honda Tres. Then ito yung may nakakita ako, pwede daw yung Wave 125. Then ayan, i-replace ko ulit, pinalitan ko na ulit. And then siguro mga 2 months ganun, parang naputol na naman siya. So yun, hindi ko naman gaano ina-atras yung motor ko ng sobrang layo. Kaya siguro, tsaka yung time na yun medyo alog din yung ating wheel bearing sa left side. So yan, naputol na naman, Wave 125. Tsaka ito, mas mahaba siya ng kaunti dito sa stock ng ating Wave Dash na motor. So yan, pantayin natin, mas mahaba siya. Yan guys, mas mahaba. Isa rin yun sa dahilan siguro kaya siya na puwersang mabalik. Kasi nung kinabit ko to, bali parang nakapuwersa siyang ganyan, parang nakabayutok siya. Puwersado yung kable. Then yun, naghanap-hanap ulit tayo ngayon. So nasira siya, matagal ko na siyang di napalitan. So naghanap na ako dito sa Honda Tres. So ito, nakabili na tayo. Ito yung original na speedometer cable ng Honda Dash. Yan po yung niya, number code. Pagka po Honda Dash, KWB po ang niya, ang code niya. So yan, nabili ko po ito sa Honda Tres sa halagang 109 pesos lang po. Murang-mura na po yun. Kesa po maghanap po tayo ng mga alternative na hindi naman po talaga magtatagal. So doon na tayo guys sa original. And standard siya. Ito, standard yung haba nito. Kasi yung size nito yun, yung ating stock. So ayan guys, tanggalin muna natin sa lalagyan. Wow. Ang talim. Ang talim. Alright. So yun nga pala guys, yung nabili, 'di ba, nag-install tayo ng Wave 125 na ganito. Yung Wave 125 na yun, wala siyang O-ring. Ayan, may O-ring siya dito dapat eh. Siguro isa rin yun sa naging dahilan kung bakit hindi siya tumagal. Tingnan nyo guys, dito wala siyang O-ring oh. Focus ka naman.
Yan, wala siyang o-ring dyan. Ito guys yung standard, may o-ring siya. And then yun nga, isang tip na naman para sa inyo mga tropa. Bago nyo siya install, syempre lubricate muna natin gamit ang cooking oil. So kayo na bahala kung ano gagamitin nyo, kung Minola, olive oil, Baguio oil, basta cooking oil, kasi ito kasi matagal siyang matuyo. So ito, iniram ko lang to sa nanay ko, guys, kaya medyo hiram-hiram lang muna tayo ngayon. Ayan. So ayan, palalakarin nyo lang yung hanggang tumagos dun sa kabila. Pwede nyo rin siyang itulak ng konti para medyo lumakad yung inilagay natin yung langis or oil. So yan, pwede na natin siyang ilagay. Alright, so yan guys, kakabit na natin. So na guys, itong kable na to, ilusot muna natin sa ilalim. Guys, nalisot na natin. Medyo bumabagyo na po dito, no? Guys, nakakabit na siya. So paano naman natin guys malalaman kung buo yung gearbox natin? So ito yung naputol na cable. So papasok lang natin dito sa sa ating gearbox. Yan, pag nakasagad na siya, try nyong ikot yung gulong. Ayan, pagka ito, hawak-hawak nyo siya. Pagka umiikot tong cable, ibig sabihin nun buo yung gearbox. So ayan, wala kayong ibang sisisihin kung bakit ayaw mag-run. Yung speedometer is yun nga, putol yung kable nya. So okay na tayo dyan sa gearbox. Umiikot yan. Ayan, umiikot. So yun nga, bago nyo rin ikabit yung cable dito sa kanyang gearbox, bali ito gamitin lang natin tong naputol. Nilagyan natin ng konting grasa lang para swabe. Okay. Then pwede na natin ikabit yung yung ating cable. Tulak nyo lang guys. Ayan, pag nag-snap na, okay na yan guys. Okay, alright. Dito na natin guys malalaman kung talagang successful yung pagpapalit natin ng ating speedometer cable. So ito, iikot ko yung gulong kasi hindi ako makalabas ngayon, medyo nag-uulan. Tingnan nyo kung umaangat yung hindi ko nakikita tingnan nyo na lang kung umaangat. Pag umaangat siya, ibig sabihin okay na yun, kapit na yan. So yun, parang natatanaw ko gumagalaw, umaangat yung speed indicator. Alakasan ko ng konti mahulog ang camera ko. Ayan, umaangat siya. So yes, so yun lang guys, ganun lang kadali magpalit ng speedometer cable, and sana nakatulong ako sa inyo, may apply nyo sa mga motorsiklo ninyo. And yun nga, dito na natin tatapusin ang video na ito. Salamat sa mga nanood, and God bless sa inyo. At kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka na dyan sa baba, and click mo na rin yung bell notification para updated ka sa mga latest videos na i-upload ko pa soon. So yun nga, this is your Tito RJ
See you next time. This is RJ TV.